structural reinforcement. Una sa lahat, siguraduhin natin ng ating mga classrooms at buildings ay may tamang reinforcement. Ang mga dingding at haligi ay dapat maayos ang pagkakagawa at tumutulong upang maging matibay sa lindol. Emergency drills. Regular na magsagawa ng earthquake drills sa ganitong paraan. Alam ng lahat ng estudyante at guro ang tamang gagawin kapag may lindol. Dapat alam nila kung saan pupunta at paano mag-react. Proper storage. Ilagay ang mga kagamitan sa tamang lugar at siguraduhin walang mga mabigat na bagay na madaling mahulog. Ang mga shelves at cabinet ay dapat maayos ang pagkakalagay at secured. Anak, pag lumindol, magtago kayo sa safe na lugar. Siguraduhin nyo yung lugar na tataguan nyo para ligtas. Communication plan. Magkaroon tayo ng malino na communication plan. Dapat alam ng lahat ang contact numbers ng emergency services at may mga paraan tayo para makipag-ugnayan sa mga magulang. Kapag naligaw ka, kunyari wala kang cellphone, wala, lahat na wala ang gamit mo, pwede kang magtago sa safe. Nais na yung pakilala ang isang mahalagang tool na makatulong sa ating earthquake preparedness, ang My Shake Up. Ang app na ito ay naging delivery of time earthquake alert. At ang informasyon na ito ay makakatulong sa ating maging handa pag pabating-bating yung sa pamagitan ng My Shake Up. Maaari tayong makakuha ng agarang notification at update na makakatulong na gumawa ng tamang hakbang upang mapanatili natin ang ating seguridad. Pagkatapos, ang paghahanda at kaalaman ang pinakamahalaga sa pag-mitigate ang epekto ng lindol sa ating mga paaralan. Huwag natin itanim na magkaroon ng ito na bago na ako nila. Let's work together to ensure the safety and the safety of for everyone in our system.